Hello crazy people! Good morning! So today, naisipan ko na gumawa ako ng something na gusto kong lutuin guys. French onion keme, deep soup, something ganon. So yan, hindi ko mahanap yung ingredients na kailangan ko and ayan, hagilapin natin ng bonggang-bongga. Kumuha pa talaga ako ng upuan, 'di ba? So yan, magulo siya and ipakita ko sa inyo, ganyan yung itsura niya doon. Ang daming plastic na ganap guys. So nakaka-stress talaga maghanap ng something na kailangan, ganun. So, yan, naisipan ko ngayon na i-organize siya. And, since may mga nakatabi tayo doon sa storeroom, huwag kayo dyan, sara natin para hindi nyo makita yung color. And, yeah, may mga nakatabi ako dyan ng mga bottles and jars. Jars lang siya, actually. So, yan, hindi ko pa natatapon tong mga to. So, eto ang gagamitin ko guys, kaya tara samahan nyo ako at linisin natin siya ng bonggang-bongga. So tinatanggal ko lang yung mga takip and yan, shower time, ang mga jars, doodles and lids. And isusok ko muna siya sa hot water guys, tapos maglalagay tayo ng Clorox para ma-disinfect and sanitize. Kemerut naman siya. So yan, push. Ayan sila and naisip ko maglagay ng label guys. So lalabas tayo at kukuha tayo ng label, bibili tayo ng ganon-ganon keme. So, first, of course, huwag natin kalimutan mag-mask and yan, tara, let's go. So, tumatakbo na ako dyan and nakalimutan ko, kailangan ko palang dalhin yung anak ko, guys. Tara, balikan natin siya doon, nandun sa kwarto at nagnonood. Ayan, nagnonood talaga. So, yan, and excited ang batang ito kasi lalabas na naman tayis. And, of course, ayan, drive mode muna ako, guys. Kita-kits tayo doon sa Molly Doodles. Ayan. So, yan, lakad-lakad and diretso talaga tayo doon sa Daiso, guys. And yan, ito yung mga tax stickers. Wala yung black mask. Gusto ko sana yung black pero okay na rin to. So, yeah, sorry. Yan yung option ko. Meron din craft paper kaya lang baka hindi to dumikit. So, yun na nga lang talaga yung oval shape chemist tax sticker. Chemerot, ganon. Yun, nag-ikot-ikot pa kami sa Daiso and napadpad ako dito sa mga panglalaking sapatos ba yan. So, bumili ako guys kasi it's nice. I just love that. So anyway, ayan guys, we're back home and proceed na tayo sa ating project. Charot, project talaga. So yan, ini-scrub ko na lang, sinasabon ko ng bonggang-bongga yung ating mga jars. Jars? Tinatanggal ko yung mga guys, yung mga stickers, ganun. Diyan talaga ako nag-struggle sa pag-scrub. Yung mga kinakamot ko talaga yung dumikit. So something ganun. O, diba? Good thing may kuko tayo. Yun talaga yung purpose niya eh. Char. So, ayan. Ganyan. Yung iba madali lang. Yung iba hindi nahirapan ako. Kasi binabad ko kasi to sa sa hot water. So, medyo soft na lang yung iba. Like this. O, diba? Wala. Hindi kinaya ng powers ko. So, yan. Scrub, sabon-sabon. Push. Tapos, hindi ko na napakita guys yung part na hinugasan ko siya. And, yeah. Ang tag doon basta yung mga leads pala, yun yung gusto kong sabihin. So, yan, idadry na natin siya and balikan natin siya after 1 hour and yan na, guys. Ito yung before. So, ayan yung makikita nyo na itsura niya and mamaya pakita ko yung after. But first, proceed na tayo sa gusto nating mangyari. So, ilalagay na natin ang mga bagay na ito doon sa mga respective jar. Respective. Sorry naman, ang hirap kasi nahabol ko yung hininga ko eh. So, ayan siya. Ilalagay na natin yung mga stuff. Pero, of course, punasan mo na yung mga basa-basang part. And yan, first is yung ating bay leaves. Ayan siya. So far, nagkasya siya, guys. Yan, matutuwa talaga ako. First pa lang yan. So, yan. And maglalagay na tayo ng label para hindi ko makalimutan kung ano mga pangalan nila. So, sulat and dikit-dikit agad. So, yan, push. Ganyan lang naman yung ganap natin, guys. Nakakatuwa pala yung ganito na mag-organize. By the way, makikita nyo, mapapansin nyo yung mga lead is hindi sila uniform. Medyo tsaka nga silang tignan kasi may green, may gold, may blue. Pero, hayaan mo na next time magre-research ako ng pintura or something na pwedeng non-toxic and food-friendly keme. Basta ganon. So, ayan na siya. Label lang hanggang sa matapos natin. And, ayan. Excited na ba kayo guys sa magiging itsura niya? Ako excited na talaga akong ipakita sa inyo. So, ayan! Tada! Oh my gosh! Hirap magsalita. So, yan na guys. That is all for today's video. Thank you so much. Sana na-appreciate nyo tong vlog na to. Thank you for watching. See you again next time. Bye!